Here we are, welcome back to another vlog and today's video. Pero bago yan, mag-subscribe ka muna sa channel ko if you haven't subscribed. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Click the notification bell kung di ka pa nakapag-click para naman notified ka sa akin mga bagong uploads. In today's vlog, guys, magluluto tayo ng pizza. Yung pizza sa ano, yung ganito lang. Ano yun? Yung tawag doon. Pizza sliced bread. Ganon. So, pizza sliced bread. So, yung gagawin natin siya. Ang mga ingredients nito ay ito yung sliced bread. Dapat meron kayong sliced bread. Tomato sauce. Tomato sauce. Ano bang style ang gusto niyo? Filipino style. Dog style. Charot! So, Filipino style. Ang tomato sauce natin. Tapos, Del Monte, pineapple tidbits yan. Kasi Hawaiian lang yung bet ko. Hindi ako mahilig sa mga ibang ano. Tapos, di rin ako maglalagay ng sibuyas. Di rin ako maglalagay ng bell pepper kasi hindi ko siya gusto. Hindi ako namili talaga kasi hindi ko talaga gusto yung lasa. So, yun lang. Tapos, hotdog. Meron ako ng hotdogs. Ham. Tapos, cheese. Yun lang siya. Yun lang gagawin ko. Sobrang simple lang. Mura lang itong napamili ko. Mga nakamagkano lang ba ako? Mga 1,500. Charot! Char lang, hindi mga ano, siguro mga 200 pesos. Less than 200 pesos na naman. Katulad nung sa carbonara ginawa natin. Ito 200 pesos lang din siya. Pasensya na kayo nakapangbahay na ako kasi ang init. Hindi rin ako pwede magbukas ng electric fan so nakasado na lang ako. So, ayan na, mag-start na tayo. Ang gagawin ko muna guys sa ano, hiwain ko muna kasi parang i-fry ko ng very light yung hotdog. Tapos hiwain ko muna siya ng konti. Hiwain ko muna siya tapos babalikan ko kayo kasi ayusin ko lang yung mga ano, ingredients natin. Okay, I'll be back. Wait lang. Okay, so yun na nga. Naayos ko na yung mga ingredients natin. Ano, ito ang ating pineapple dito. Sobrang konti. Sobrang konti niya mga best. Sobrang konti. Hindi ko lang magkano to. Basta mura lang to eh. So ito yung pineapple, ano natin, tidbits, bench. Tapos ang konti na lang rin pala ng ham. Natira lang yun eh. Ito, oh, yung ham. Tsaka hotdog. Bango. Pero hindi pa siya luto. Iprito ko pa lang. Ayun, umiinit na yung ano. Tapos, ito na yung tomato sauce. Ayan. Tapos, mag-aalis na ako. Umiinit na yung ano. Mamaya na lang. Wait lang. So, ayan. Ay, hindi dilim. Ba't ganun? So, ayan. Tapos na akong magprito na ang bango. Oh. Nahalo-halo na yung ham dito. Tsaka ano. So, tapos na ako magprito. Ngayon, ayusin na natin ang yung ano, sliced bread. Sobrang excited na akong kumain. Wala pa nga sheet. So, ayan, lagyan natin dito yung so, yan, apat. Lalagyan niyo muna yung sliced bread. And then, lagyan niyo yung tomato sauce. Tomato sauce. Rice. Pak. O, diba? Pag may natira, pwede nyo pang ipang-apretada. Totoo, diba? O kaya spaghetti. Ano? Dapat ba madami? O dapat konti lang, eh? Excited na ako. Naman mga bata pa tayo, lagi tayong gumagawa ng mga ganito. Okay. Lagay ang tomato sauce. Lagyan na tayo ngayon ng hotdog. So, ito na siya. Tapos, lagyan natin siya ng hotdog, tsaka ham. Nakaka-excite, beshi. Ayan, unti-unti lang, chi, para marami tayong magawa. Ayan, ganyan. Siguro ito mga tag-lima lang. Pagkalagay natin ito, siyempre tipid-tipiran lang tayo. Hindi ko pa rin nasabi sa inyo na kailangan nyo ng cheese. Iyan yung magbibigay lasa. Okay na yan. Masyado nang marami tayong sahog. After natin mailagay ang mga hotdogs. Hotdogs. Sigurado marami nagkikrave dyan. Gusto nyo na. Sarap! Mawa na tayo ng pineapple. Mga tagdadalawa lang, ganyan. So, tagdadalawa na natin. Tagdadalawang piraso kasi sobrang konti lang yan. Ayan, magmukha lang siyang Hawaiian. Ang lungkot.
Ang lungkot niya mga besh. Wait lang. Tapos ito na yung cheese. Dahil wala tayong pabili ng Eden, ito na yung gagawin natin. Bibigyan na si Arya, nag-donate ng cheese. So, ngayon, lagyan natin siya ng cheese. Kung bet nyo maraming cheese, ay didamihan nyo. Wala, ang sarap. Diba? Mukha na siya talagang pizza. Charot! Sarap. Tapos magme-melt talaga siya, no? Ang sarap. Best. Maramdaman mo na ba ang tagumpay? Kasi ramdam ko na final look. Final look makeup. So, ito na ang final look natin. So, ito na. Sobrang excited na ako. Ito na yung itsura niya. Sarap, oh. Ano yung itsura niya? Ayan siya. Hindi ko pa siya nasasalang. So, gagawin ko muna yung mga iba. Tapos, magsasalang na tayo at titikman na natin. Dapat to may ka-partner itong pansit. May pansit canton ako sa kwarto. So, magluto na lang ako ng pansit canton. Ayan na. Excited na baka. Hindi pa yung luto pero ang sarap niya na. So, ito na yung second batch ng... Nandito na si Aryan, guys. So, siya yung magsasalang. Inantay ko siya. Guard! Tapos na ang ating... Ayan na siya. Siya ang magsasalang ng ating Hello! So, ayan. Since ito na yung second batch ng ginagawa ko. Isasalang niya na muna. Hindi ko kasi alam paano pagganahan yung niya. Baka sumabog. Tsaka hindi ko alam kung ilang minutes. Hindi ko sinerch. So, siya nang bahala. Magsasalang niya. Mabalikan ko kayo kapag luto na. Alam niyo na, hinggating namin kayo. Bye! So, ayun na nga. We set the toaster to how many minutes? So, papakiramdaman mo lang yan. Titingnan-tingnan mo lang kung luto na. Chi. Ano? Oo! Bakit wala dapat? Kasi magkakaiba na consistency yung tinapay, yung cheese. So, dapat talaga siya bantayin siya, guys. Kailangan siyang bantayan. Ayan, so andyan siya sa loob. Mga Mars. Haggard. Haggard na ako. Waanachi, ito na yung finished product natin. Nandun pa yung iba. Excited na ba kayo? Ito na siya. Charan! Mukha siyang... Yung mukha niya pa din, pero... Ang bango! Kainin natin to sa harapan nyo. Excited na ba kayo? Ito na magmumukbang na tayo na... Ang tawag dito nga, sinabi ko kanina. Pizza... sliced bread. Yan. Sarap, tutunaw-tunaw yung cheese, oh. Kaya lang feeling ko mainit pa siya. Ito yung iba, oh. Okay. Yan na nga. So, kakain na tayo. Gusto na tinapay, Chi. Gutom na ako. Kain na tayo. Ay, ano ba ito? Okay, ito na siya. Yummy! Ay, kikimong malaki, nahulog pa. Ang sarap! Ang bayan! Pero feeling ko mas masarap siya pag sobrang daming cheese. So, sino may kasalanan? Ba't konti ang cheese? Ang sarap! Wala? Kumain ka na. Share ka naman dyan, Chi. Mainit. Dito ka, para makasama. Sarap, guys. Sarapan siya. Ang lagyan, tumutunog-tunog pa. Sobrang crunchy, parang si Charon. Pangalawa na. Sarap.
Masarap to kung may juice, no? Or Coke. Hindi ka nagko-Coke eh. Ito lang hotdog ng umaga, ganun dapat. Ito lang hotdog ng umaga, ito lang hotdog ng gabi. Araw-araw pala hotdog ng ulan. Gusto yung mga tira-tira, pwede siya toppings eh. Hotdog. Kahit anong uri ng hotdog, chicken hotdog. Try nyo rin yung skinless longganisa. Di ba? Buo yun. Ngayon pera-perasoy nyo siya. Ayun, dapat nilagyan. Nilagay ko dapat yun, no? Ayun, no? Barap yun. Ay, guys, ang sarap. Alam niyo na kung paano gumawa, tipid-tipiran lang. So, dito naman katapos ang video na to. Kasi lagpas na siyang 10 minutes. Alam niyo naman, dapat 10 minutes lang tayo. Sarap. Sana meron kayo natutunan. At sana gawin niyo rin ito sa bahay ninyo. Sana gutom ko kayo. Thank you so much, everyone, for watching this video, and I hope you guys like. Thank you so much, everyone, for watching this video, and I hope you guys like it and enjoy this video, and I hope you guys kain na lang tayo. Don't forget to subscribe, and as I always say, don't just dream, make it happen. See you in my next video. Bye.